Vice Ganda! Susugod na ang pangmalakasan sa kantahan dito sa Tawag ng Tanghalan sa Showtime! Dalawang bigating pambato ang muling magtatapatan para sa pagkakataong makapagbigay biyaya sa kanilang barangay. Ang tatanghaling daily winner ay pasok sa weekly finals bukas. Ang mananalo bukas ay makakatanggap ng additional na premyo para sa kanilang barangay. Kaya dapat maging tiyak na ang mga tono ay suwak na suwak para hindi maharang ang laging nakabang nag-ambassador na si Rayan Bang Bang Bang! Mami! Ah, ano yan? Siguro bata ka uwak ka, no? Hindi. Iyan ko sa mic na to. Mami! Ano? I love you. I love you too. Back to you guys. Ay, hindi mo ina-I love you si Bong at saka si Joe? Wala kaming I love you. Sinend po pa ako ng picture na gano'n, ha? Kala ko sinenda ka niya ng I love you katabi. Sweet, ha? Bumabother ako. Kuya ko, I love you. We love you, Rayan. We love you, Rayan. Lagi nag-I love you sa amin yun. But you love me the most. Ano, anak na? Siyempre, mami. Rayan, baka gusto mo. Wala na akong supply ng brief. Bigyan mo ulit ako. Bakit brief? Binigyan ka niyang brief? Oo, terno pa kami. Ay, couple brief. Yes. May bumili kasi ako. Buy one, take one. Eh, birthday mo. Kaya binigay kita. Sweet talaga ito eh. Wala bang, lagi mo ako binibigyan ng Podgy Bar? Wala ba ibang flavor? Puro ba lagi gano'n? Binigay kita Podgy Bar kasi libre. Thank you, thank you. Pero bago ang lahat, gusto ko lang munang batiin ang happy first wedding anniversary sa amin ni Tanya. Wow! I love you, Michael. Oh my God, 1 year. I love you. Agad? Ang bilis ng oras. Nakakaloka, 1 year na. Hindi na kasya sa akin yung damit eh. Happy anniversary! Taray, baka naman may maaksyong handog na naman later ang Regal Films. Alam mo, dapat pagpo-post ako ng picture namin. Ayaw niya. Bakit? Kasi busy siya ngayon eh. Nagsusulat eh. Siyempre, pag post ka, kailangan mong sumagot. Magpapasalamat ka. Sabi niya, wag muna. May pressure. Saka na, oo, may harapan siya. Binati kita ngayon. Ngayon, may magte-text sa'yo. Ay, speaking of anniversary, mamaya, sure na po talaga. Sorry, hindi ko na-post kagabi yung vlog. Mamaya, alas 7, abangan niyo po. Ipopost ko sa YouTube channel ko yung Chumanalin Monthsary namin ni Nini. Ilang months? 1,700 months. Hindi sinabi mo. Mga aliens pa. Mamaya, 7 p.m. sa Vice Ganda YouTube channel, panoorin niyo, meron kaming cute na vlog ni Ayon dyan. Yeah. At ako naman magpapasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe po. Sa aking YouTube channel, meron po akong 1.5 million subscribers. Wow! Sana po, mag-subscribe na po kayo sa mga hindi pa. Thank you po. Tapos sa Instagram ko, may pinost ako dun kahapon. Pakilike kasi gandang-ganda po ako sa sarili ko. Yung ano, 16? Sweet 16? Yung sweet 16 ako dun. Yung caption ko, yung Are You Lost, Baby Girl? Pakilike naman po kasi gandang-ganda po talaga ako sa sarili ko. Pag di nyo na-like, baka feeling ko, hindi totoo yung naramdaman. Gusto kayo na-announce mo na i-like. Kasi tinignan ko yung likes kanina. Tinitignan ko. Kasi kala ko talaga maganda ako dun. Tapos tingnan ko yung likes. Baka okay. So pag dumanda... Pag 200,000 to, ibig sabihin maganda talaga. Talaga na. Ano ba yung pinakamarami mong likes? Almost 1 million. Saan yun? Anong picture? Yung first picture namin ni Ayo na pinost ko together. Aray! Malay mo yung anniversary mo pag pinost mo sa akin. Ay, pero gusto ko i-like nyo talaga yung picture ko kasi maganda talaga. Ay, ako naman gusto magpasalamat sa mga nag-follow sa TikTok. Almost 200,000 na in 2 days, ha? Oo, great. Maraming salamat at abakan nyo rin yung YouTube channel ko. At ang ating YouTube. Ano? Zootube. Zootube. Zootube kasi puro kahayupan gagawin niya. Zootube. Hello po. Sir Mark pala to. Sir Mark. Yes, si Teacher Mark ng Mathematics. Opo. Di ako magaling dyan. Ako rin, mahina ako dyan. Pwede ba, paano ba maging magaling? Ay, usog po kayo, sir. Ay, buti, may hagdanan ako. Paano ba maging magiling sa math, sir? Ano ba technique? Actually, sir, Vice. Okay lang po yung sir. Wala po nga sa lawal. Actually po kasi, nung grade, mga second year high school po ako, mahina rin po ako sa math. Iniyakan ko po yan. Tapos, isinumpa ko po sa sarili ko, sabi ko sa college, pag-aaralan kita. Kaya nga siguro po, pag makita ako ng mga kaklase ko nung high school, magugulat sila na math teacher na po ako. Kasi I got 74 po before. Ay, bumagsak na. Ako, di ba malang 75? From that, para pa isang awa? Inano ko po yun talaga. Pinag-aralan ko po talaga. Totoo ba na pag magaling ka sa English, mahina ka sa math? O pag magaling ka sa math, mahina ka sa English? Marami pong nagsasabi, pero sa akin po kasi personally. Sabi ni Jong, hindi totoo yun. Kasi pareho akong mahina. English. Pero ano ba pinakamahirap na subject? Depende sa siguro po? Sa interest ng bata. Talaga? Anong tao. Math po siguro talaga. Kasi... Science. Hirap yung science eh. Eh kasi ang chemistry ang hirap din. Ang physics ang hirap din. Opo. Hirap. Pero may numbers din naman kasi sa chemistry at sa physics. Tama. Kaya pinaghalo pa pala. Ako rin for me, anything with numbers, hindi ko talaga kaya. Ano bang pinakamadali? Basta yung pwede sa kodigo, madali. Kasi may mga subject lang hirap eh. Pag formula, ang hirap i-kodigo. Oo, mahirap yun. Mahirap eh, pag may mga ganyan. Pero sir, matanong lang po. Nung araw ho ba, nakuha rin nyo rin mga opya? Party po siguro ng high school friends, yung toka-toka po sa subject. Oo. Ako po lagi nakatoka sa math. Wala namang masama sa pangungopia. Ang masama yung mahuli. De, joke lang. Joke lang. Siyempre, hindi natin na-encourage ang pangungopia. Ang ina-encourage natin ay yung masigasig na pag-aaral. Eh, yun yung gusto ko itanong ng pangalawa eh. Nahuli po ba kayo? Magaling po yung mga barkada ko that time. It's either magaling kayo o mahina yung teacher. Malabo mata. Oo. Kaya hindi nakikita. Pero meron din kasi maluluwag na teacher. Yung minsan pag nagpapa-exam, tapos lumalabas sila. Alam, meron. Diba? Okay, I'll be back. Tapos nandun yung mga, dali-dali lang mag... Basta tahimik lang, no? Yung iba kasi ang obvious eh. May mga ingay, may kaluskus. Pinaka-bad trip na kaklase ko dati talaga. Bakit? Yung kaklase kong kulot, ang kapal ng buhok, di ko talaga makita. Oo, ang kapal ng buhok niya eh. Beer na ako. Ako dati, meron din ako yung sobrang pangungopia ko. Napagalitan ako ng teacher ko. Dahil? Pati pangalan ng kaklasmate ko, nakopya ko. Bobo ka talaga. Easy, kala ko kasi kasama yun eh. Pati ba naman pangalan talaga nung kaklase mo, kinopya mo? Mali! Malaking problema yung ginawa mo. Oo, mali. Ang problema doon, hindi mo alam kung sino yung nangopya dahil pareho kayong pangalan. Basta ka mas mataas. Mas mataas yung ano ko sa kanya. Nung college na ako, kasi nung college kami, civilian na kami, hindi na kami nag-uniform. Imbiyer ng imbiyer na yung classmate. Hindi siya makakopya sa akin. Bakit? Naka-standing collar ako. Malaki yung collar kong gano'n. Yung Lady Gaga collar. Hindi siya makagetlock ng gano'n eh. Ano pong ginagawa niyo bilang isang guro pag nakakahuli kayo ng bata o magkaklase na nagkokopyahan? May process naman po kasi. So normally, first warning, reprimand muna, verbal warning. Tapos pag grabe po talaga, for example, for major exams, iba po kasi ang pinag-uusapan. Pag quizzes lang, verbal warning, tapos pwedeng patawag ang magulang. Pero pag major exam po, like periodic exam, medyo ano po yun. Lalo na po kung running for honors yung bata. Mahirap po kasi. Pero mas meron kayo naalala, no, pag binakikita kayo nagkopya, nung sabi ko, ginagawa ko rin yan ng bata ako. Opo, lahat naman po siguro. Sa sarili nyo na lang yun, syempre. Oo. Pero syempre, hindi mo pwede encourage. Oo. Ang hirap kasi sa math, ano kasi talaga eh, since calculation talaga siya, hindi pwedeng sarili mong interpretation kasi hindi mo siya pwedeng sagutin ng essay. Kasi di ba iba, kaya yung iba, nakakahabol ka dahil dun sa essay part, eh malaki yung score sa essay part, nakakabudol ka sa essay eh, di ba? May magagaling bumoka, may magagaling magsusulat, may magagaling gumamit ng salita. Sa math, hindi mo masasagot ng essay, walang pa-essay. Tsaka yun, pag hindi mo nasagutan yun, obvious to obvious, di ba? Kasi parang maliit na tanong lang yun, tapos mahabang blanco. Formula kasi siya eh. Yari ka sa solving problem. Math is an exact science. Sabi, na-stuck ko pa yung knowledge na yun. Talaga ba? Wala ka pang binasa doon sa gilid? Kilala mo ko, ang labo ng mata ko. Ako pa ba? Talaga? Yun na ano ko yun eh. Tapos ang galing din ng mata mo pag ganun, bilis oh. Math is an exact science. Sabi, walang labis, walang kulang dapat. Diba? Kasi pag lumabis o kumulang, mali ang kalkulasyon. Saka po kasi ang math, walang memorization. As long as you know the process, definitely you will learn. You should know the formula by heart. Opo. Pinag-aralan talaga ni Sir. Pero sa science po, magaling din kayo? Nung high school po siguro ako, okay ako nun. Pero nung nag-major na po kasi ako ng math, talagang yun na po yung finokus ko. Pero other subjects, I can teach physics kasi that's related to science. Like chemistry, may numbers pa rin po kasi siya. So pwede po ako doon. Oo, kasi pangalan pa lang may number na agad. Physics. Physics. Mahirap na yun. Magsisimula ka sa Phi1, Phi2, Phi3, Phi4, Phi5, Phi6. Hanggang ilan po ba yung Phi na yan? Oo. Ayoko ng Phi1. Gusto ko yung Phi1, ayoko ng Phi2. Parang Phi-Phi kasi yun, di ba? Gumagawa daw kayo ng mga parniture dati, sir. Opo. Kami din eh. Taga saan ba kayo? Taga Betis po. Doon po talaga yung nag-original yung ano, yung sa mga Kastila. Saan nila nakuha? Kasi ngayon po, di ba may mga machine na. Before po kasi ang tawag sa amin, dukit. So, may Dukit Festival din po sa amin. Kayo? Okay. Nagdudukit. Yan ang, yan ang, yung tatay ko talaga sinabi sa akin, wag na wag kitang mahuhuling nagdudukit, sabi ng tatay ko sa akin. Diba, kasi bata ka pa. Hindi kasi gumagawa kami furniture sa Abad Santos. Ano ba yung nagdudukit? Ano ba yung nagdudukit? Ikwento mo, sir. Ano ba yung nagdudukit? Yung sa mga, ano po, yung furniture po, diba? May mga design po yun. Kapag inaano po yung flower, kinakarve, inuukit, nagdudukit, ayun, kinakarve. Iba-iba kasi iba-ibang lugar, iba-ibang salitang ginagamit. Oh, kaya ako nung bata ako, sabi ng tatay ko, wag na wag kitang mahuhuling nagdudukit, bata ka pa. Kasi pwede akong masugatan doon, di ba, sir? Opo, matalim po kasi yun. Yung salubsob nga lang, ang hirap na nun eh. Yes, yung simpleng salubsob, pwede kang mamatay sa tetano. Ito. Oo, pag yung maling daliri yung ginamit mo sa pagdudukit. Pinapait din eh, di ba? Yung iba, pinapait. Diba? Kikil ang tawag dun, di ba? Kikil? Oo, di ba? And then, ano ba yung ginamit? May kikil din. May kikil po. Paet. Paet po. Paet. Iba-iba po yun. Ng size. Sizes and curves po. Doon sa ilalim ng LRT kasi, ng Abad Santos Station, doon maraming parnituran. Yun yung nakapaligid sa lahat ng kanto namin. Isang mahaba yun. Puro parnituran. Panilalakad ko. Kaya nakakakita ako ng napakaraming parniture. Bago ko makarating sa eskwelahan, puro parniture ng inaano ko. Furniture. At ang furniture daw, hindi mo sinasabing furnitures. You don't add S. It's only furniture. Furniture. Singular, plural, iisa siya. Hindi siya nag-iiba. Kaya you don't say furnitures. Okay? Whether or not you're referring to just one or many, you don't say furnitures. Never. Never say furnitures. Only say furniture. Say it again. Furniture. Yes, it's not furniture, it's not furniture, it's not furniture, it's furniture. Because F-U-R, when you transcribe that to the International Phonetics Alphabet, it's furniture. Furniture. Parang yung physics niya, man, Amber. Itong furniture, meron din? Anong furniture? Ah, furniture. Kasi sa amin, furniture. Furniture. Fur. Idol po kayo ng family ko. Ay, maraming salamat. Gustong-gusto nung po nilang, sabi nga po nila, bakit daw ngayon ko lang naisip sumali? Kung kasi gustong-gusto po. Gustong-gusto po talaga nila. Ano pangalan na pilit? Castro. Castro. Castro ng San Agustin, barangay San Agustin, Betis, Guagua, Pampanga. Mahal ako ng mga Kapampangan talaga. Opo. Mahal na mahal po. I love Kapampangan. Alam mo, lalo na pag Film Fest, ang laking support na binibigay sa akin ng mga Kapampangan. Lagi po kaming nandun kapag pupunta po kayo ng SM. Salamat. Sinasara nila yung mga mall para sa akin, sa Pampanga. Minsan nga pagdating ko dun, sarado na. Hindi rin ako nakapasok. Kala ko sinara na, hindi ka na rin nakalabas. Sinara. Mahal ko kayo mga Kapampangan. Pero siyempre si Ayon ang pinakamahal kong Kapampangan. Pero mahal ko kayong lahat. Mami ko kayo Kapampangan. Nanonood kayo, Mami. Yes. At saka yung mga Pinedas. Ayan. Mababait sila sa akin. Sa bakasyon pupunta ako ng Pradera kasi sarado pa sila. So minsan ini-invite nila kami. Kami lang nandun para pahipahinga. Pag nagbukas na ulit, pumunta kayo ng Pradera. Yan. Wala pa pong... Ba't ngayon lang po kayo sumali kasi sir? London po kayo nun. Talaga. Last year ba ako nandun? Balikat. Kita tayo ron. Saan? Sa Lubaw, di ba? Lubaw. Opo, sa Lubaw po. Hindi, nandun din po kami lang. Parang wala this year. Wala po. Na-cancel po. Sa Bogot sa Hot Air Balloon Festival. Gaano oras na kami? 2:30. Sunod ako. At saka di ba parang ang laking nakukuha ng pera ng ano doon para sa turismo. Yes po. Ang gandang project. Ba't ka ba? O, di ba? At saka dalasdaan. Ano ba yun? Wala kausap. Tapos may ginagawang ano dyan, International Airport. Apa. Bulacan yun. Dadaan dyan. Basta may ginagawang airport doon. Nakwento sa akin nila Miss Maylene. Sa Bulacan nga yun. O bakit? Pag umano sa Bulacan, dadaan Pampanga paglipad mo. Gusto ko yung paglipad. Live tayo. Live tayo. Ha? Di daw dadaan. Guagua ka. Ganun yung mga bakla sa Guagua. Guagua? Aray! Guagua ka! Eh, pag nakakita ka ng magandang lalaki. Ha? Magandang lalaki. Guagwapo? Ang guagwapo, ha? Masanting po. Masanting. Ah, masanting. Pag maganda? Malago. Malago. Oh! Malago! Manipis! Ano ba? JM o? JAM po. Jam. Pero Jam Maris eh. JM ba yung palayaw? JM? Hindi. JAM. Hindi, ano pong palayaw nyo daw? Jam po. Ah, jam lang. Kaya JEM. Inispell niya na nga. JEM. Ano ba, kinukutkot mo na naman dyan? Nag-uukit ka na naman. Hindi. Pag simple-simple lang yung kate. Ano ba talaga? Yung hita akong Makati. Buhos ako alcohol yun eh. Para maloka. Kasi pag limang araw na itong pantalon na ito. Mas maganda yung pantalon pag matagal na. Anyways, welcome back to Showtime. Yes. Pangilan mo na ito, Jam? Pangalawa po. Pangalawa. Remarkable yung pagsali niya rito. Wow, remarkable. Yes. Why did you say so? Because he... lalaki pala to. She competed with Elaine. What? She competed. With Elaine. Yeah. And she's the 10th contestant that Elaine beat. Tama naman. Beat din ang past tense. Yes. At kaya naging Hall of Famer si Elaine. Dahil sa'yo, kundi dahil sa'yo, hindi siya magiging monofilm. Kaya malaking utang na loob sa'yo ni Elaine. Salamat. Nag-opening kanina. Oo. Kaya naman, nagbalik siya. Sabi niya, nag-opening ka na pala. Teka, sasali ka ako para ako opening next year. Meron nakakalokang kwento. Kasi may jowa siya for 15 years. Diba? Ikaw ang nagpo-propose. Lagi. Lagi po ako nagpo-propose. Tapos nire-reject ka. Na, di nire-reject. Tapos... Walang, natatawa lang siya tapos. Wala lang, ayaw niya. Nakailang singsing ka? Marami. May 5 na po siguro. Ano mas marami? Singsing o sisi? Sisi yata. Sisi yata siya. 5 times ka nag-propose, as reject. Oh my God. Hindi ka sumusuko, no? Hindi po. Hindi ako susuko. Hindi talaga. Bakit? Eh, kasi po, yun yung isang dream ko talaga. Siyempre, kahit sinong babae. For 15 years, malaki na yung mga anak namin. May 14 na ako. May 5, 9. So, parang yun na lang yung kulang. Actually, hindi naman lahat ng babae. May mga babaeng, hindi rin nila prefer ang marriage. Diba? Pero gusto nila family. Marriage not so. Pero marami talagang babae din na kasama sa childhood dream nila yun, yung dadakad sila sa simbahan, tapos magpapakasal sila. Wedding gown. Diba? Abay. Kasi ako lang yung parang babae sa family, sa mga kapatid ko po. I mean, babae sila pero hindi na sila. Ano po, babae. Ako lang yung babaeng pwedeng ikasal. Okay. So, yun talaga yung dream mo. Yun ang dahilan kung bakit gusto mong ikasal ka. Tsaka po yung mga anak ko, they are wishing for that na. Mami, kailan ba kayong papakasal ni Daddy? Kailan ba? Nagtatanong sila. Ano daw dahilan? Petition daw po. Ano na? For petition kasi siya. Hindi siya pwedeng magpakasal kasi pag married siya, hindi na siya mapepetition. May hirapan daw pong ma-approve or sa visa. Bakit gusto niyang ano? Bakit napakahalaga sa kanya ng petition? Kasi po yung future nga po ng mga bata. Future namin. Actually, kasi syempre pala selfish reasons. Para at least yung mga anak, madala din po yung mga bata doon. Okay lang naman sa'yo yun? Wala po ako magagawa kasi kahit pilitin ko ng pilitin, nakailang beses ng apot. Ilang taon pa ba ang hihintayin? Hindi ko po alam. Usually daw po 10 years yun eh bago. So nakaka 5 years na yata. So may 5 years pa. Ang lalim ng pagmamahal mo, no? Oo. Malalim yung pagmamahal mo kasi pinipilit mong unawain yung isang bagay na yung dahilan kung bakit hindi mo nakukuha yung pangarap mo. Love yan eh. Oo, love. Opo. At saka siguro naman nararamdaman mo rin naman mahal ka talaga ng lalaki kahit wala kayong kasal. Kaya kumakapit ka dyan. Kapit lang. Opo. It's not the marriage. It's really the love. Kasi saka, pwede ka naman yung pakasalan, pero nararamdaman mong sinasaktan ka o diba, o hindi ka naman niloloko ka lang naman. Tsaka at least pareho kayo na pinapahalagahan nyo yung pamilya nyo, yung mga anak nyo. Kasi siya, para mapetisyon, at ikaw naman, para naman maging... for the family din, para... Oo, sa security, para at least talagang kayo buong pamilya na talaga kayo. Diba ganito sa La Germania dati? Oo. Sila Pia Mora. Yung home 60, Home 680. 680 home appliances. Kay Sir Mark Anthony Castro muna tayo. Naligaw. Home sweetie home. Kung ako na lang sana, Justin Vasquez. Iba po ba yan sa kung ako na lang sana ni Bituin Escalante? Ayun ba yun? Lang po. Cover po yun. Cover! Version ni Justin Vasquez. Ano siya? YouTube? Ano siya? Star? Yes po. Okay. Ang galing, no? Kahit YouTube lang, pero nagiging, Kasama na rito sa musika ko na. Parang naging mainstream na din. Correct. Ang saya. Kaya sa mga aspiring artists, tuloy lang. Correct. I-post nyo sa YouTube. Magkakaroon kayo ng sarili nyo. Ano. Ito, tulad niya, ni Justin Vasquez. Correct. Next song, please. Ah. Ha? Wala na bang pag-ibig? Sabi ni Zeus. Pero pag-ibig si Zeus. JR. Katulad to, cover niya din to kasi Jaya to. Oo. Kinover ni JR. Meron kasi siyang album na puro covers. Diba? Ikaw ba nakapag-cover ka na? Ha? Notebook. Lagi naka-cover. Hindi. Diba, meron akong version ng ano, dahil mahal na mahal kita. Oo nga pala. Pero yung Giyomi ba, hindi mo kinover yun? Kinover nila ako. Yung mukha ko, kinover nila. At saka yung ano, yung... may kanta sila ni Mr. Lucha, kinover ko, nakalimutan ko tuloy. Ano ba yun? Ha? Hindi po eh. Ay, basta mamaya, isipin ko. Kala ko reality naman tayo. Reality. Push mo yan. Yan, hindi ko pa push. Original yan. Original yan. Dahil ano yan, Rox and Jonathan na ang collaboration niya. Jonathan Manalo? Yes, and Rox Santos. Iba. Platinum yan, girl. Oo. Dami kong nabili niyan eh. Oo. Next song, please. Oh, boys. May club. Ito original. Ay, alam ni Jong yan. Paborito ko yan. Oh, alam mo yan, sir, di ba? Alam din ni ano yan, Vice. Oo. Classic yan, ano? Oo. Pag gusto mong umR&B, tapos beginner ka, puro mga boys to men ang binabanatan mo, di ba? Soul R&B. Pero, pati deleted. Pati deleted. Kasi apat yung kumakanta eh. Vice, dito sa apat. Nasaan dito hairline mo? Ay, wala. Kabog ko sila. Patalikurin mo yan. Makikita ko yung hairline. Ayos ka doon. Isingit ko lang. Gigil ako sa'yo. Ayan ang pinakamataas ang boses dyan. Yan. Ito? Yeah. Oh. Yan ang pinakamataas. Kung makagano ka, alam mo, close kayo. Panakot na parang boys to men, no? Yung pangalan yan. Ha? Ito, pangalan. Pangatlo. Siya si Boy. Ito si Mang Boy. Si Mang Boy. Parang sa bawat lugar, merong Mang Boy. Diba? Sa lugar niyo may Mang Boy. Oh, siyempre. Hindi mawawala yun. Sa lugar, diba? Sa Pilipinas, parang bawat barangay yata merong Mang Boy. Nakila Mang Boy. Diba? At saka parang meron ding Aling Baby. Aling Baby. Hindi pwede mawala yun. Diba? Kaaliw. Si Nene. Ayun. Next song, please. Wala na! Tagabang ka. Sabi naman niya. Nalito sila. Okay. Sir, ano pong gusto nyo kantay dyan? I'll make love to you. Wala na bang pag-ibig? O kung ako na lang sana? Wala na bang pag-ibig po? JR. Wala na bang pag-ibig? Kasi wala na kang PhilHealth, wala pang pag-ibig. Ano na lang? Meron na lang SSS? Ano pa ba? Baka lahat na lang kunin nyo na. Tawag ng Tanghalan sa Showtime!